Doon picture, ganun din ang ano. Xiaomi! Tawa ka na, tawa. Sige! Gigong! Picturean kita! Wait lang. Okay, one more time. Okay. Kaya lang, wala talagang dadaan. Gawan pala siya ng daan dito sa kabila. Gusto ko akit ang daan. Walang mahirap sa bundukira. Inakit ko ngayon dun. Ay, oh, yung isa dun, oh. Saan yung Uriao banda? Ha? Saan? Uriao? Saan kaya natin ang Uriao kung? Ay, ang Uriao. Mali, ang Uriao. Shanong. Oo. Bundok ng Shanong. Tapos may isa pa. Sabi nung ano, may mas maganda din dun, ma'am. Ano pa yung isa? Robledo? Ferrer. Ano pa yung mga bundok dyan? Malinis na dito. Mga lugar-lugar. Kaya lang, hindi ko kaya ko ako lang mag-isa. Pwede lang si Samuel pag ano. Grabe, kami ka pa. Oh. Ang ano niya? Ay, ganun ba yun? Hindi ko yun alam, ah. Ay, yung ano eh. Oh, saan siya punta? Atras. Bubog. Saan? Mga ilang minuto akyat natin dyan. Dito ang ano? Shanong? Oh, tara. Oo nga. Pupunta kami ng Shanong. Ito yung daan niya. So first, na-intriga na ako dito sa Shanong na ito eh. Kung nandito pa yung mga malalaking ahas na sinasabi nila. True yun? Solo flight ito. Kasama ko si favorite guide namin to dito. Wow. May maputik pala. Ilang tawid ito dito? Papuntang Shanong. Ay, dalawa lang pala. Di, isa na yan. Kala ko. Sana naggarong na lang tayo. Hindi
Nangyari na lang natin group. Yung bundok doon sa Bungalo na mataas, nakit ko yung kapon. Wala siyang daan ng tao, nagbutas kami. Yan, papuntang Curiao. Ito, papuntang Siano. Oo. Baka may mga mangga. Baka may makita na naman tayo. Marami silang prutas dyan, oh. Oh. Talagang may ano dito, oh. Saan tayo papasok? Dito. Ito yung bandila. Parang ano ah. Shootingan ng ano to. Pelikula. May mga ano dito, may mga pananim. Ano daw ito? Farm ni? Ano gano'n yan? Farm ni? Kanina ito? Farm ko? Papaya doon. Pero walang hinog. Maganda ito. Uy, may tisa. Go! Nahinog siya, oh. Oh? Ano? Dalawa. Hinog na yan. Basta pag nag-yelo, hinog na yan siya. Ang ganda rito. Malamig. May mga prutas sila. May sando. May ganito. May mangga. Maganda rito pala pag malakas yung tubig, oh. Huh? Oops. Pero yung kagabi malakas yun. Oh, meron dito ano? Impounding area. Maraming tubig. Park? Oh? Hindi malalim pa rin dyan hanggang ngayon. Saan ang daan natin? Ito pala yun.
Ha? May falls din ba dyan sa Siano? Wala. Ha? Dito yung daan sa gilid. Dito tayo? Bakit dyan? Kung hindi po kayo nakakita ng puno ng kape, ito po yung puno ng kape. Ayan o. Ito yung kanyang bulaklak. Ito kanyang bunga. Ito, hinog na ito, pwede na puno yan. Tapos ibilad nyo. Pag ibilad yan, bayuhin nyo para makuha nyo yung loob. Tapos ibilad ulit. Tapos ibilad. Tanggalin nyo na yung pinakalas na covering niya. Mabango ang bulaklak ng ano, ng kape kaya. Pananim silang pinya dito. Ito sa ano daw ito, mag-aari ng Ferrer. So, may mga avocado rin siya dito. Bulu. Artista na? Sino? Niluloko mo na naman akong kung eh. Ah, nagkapangalan sila. Kala ko naman totoong artista. Wala. Katawa ka talaga. O, kaya nga. Pakiramdam ko mga ganitong mga dinadaanan. Mas maganda naman. May bumibili din naman ng kahoy ah. Oops. Kunti lang tubig ngayon dahil siyempre summer na. Hindi na lang kagabi malakas yung ulan. Pero dito hindi affected yung ano. Diba kasi naging brown pag malakas yung ulan. Saan? Saan? Parang wala namang daan. Oh no. Ito na yung assault. May niyog oh. Ha? Ah. Ano, may mga mangga. Pero wala siyang bunga. Daming mangga pala dito. Grabe, manggahan pala to oh. May falls konti. Kaya lang wala akong tubig eh. Falls! Dito kami
may dumadaan sa gilid ng sapa. Saan ang daan, Gong? Ito? Ito? Ha? Sa baba? Parang wala namang daan. Bakit? Tapos, saan tayo daan? Dito? May daan pala. Parang hindi ko naman siya nakikita. Ano may daan? Oo. Kahit yung mga lulo ko noon. Grabe. Tag 100 hectares. Ha? Ah, yung Shanong. Uy, sayang tong falls. Walang tubig. Sana, oh, kailan ko lang tubig. Dito ba? Saan dito? Sayang. Walang tubig. Oh. Dito. Assault, assault. Bakit matagal pa to? Sabi mo malapit lang. Sabi mo 20 minutes lang. Kaya gani. Ikaw na una, hindi ko alam to. Alam po kami sa assault. Assault. Sinabaybay namin yung sapang tuyo. Goyong, are you serious? Seryoso ka ba dyan sa akitan natin? Sige. Bangin.
Yung? Tubo? Tubo? Ah, tubo. Adventure ang gusto nyo. Dito kayo. Dito kayo ng Shanong. Ang Shanong is part ng Uyong o Lawis. Poblasyon? Oh. Kung pupunta kayo dito sa Shanong, ang daan nyo mas malapit is dito sa Uyong. No. No. Ah, puro asol to. Tinatawanan ako ni Guyong. Eh, parang mas mahirap pa yung Uriaw ah. Assault po yung dinadaanan namin. Assault na. Wala siyang daanan ng tao kaya siyempre afraid. Pwede ka talagang maslay dito. At hindi kumpak yung daan eh. Oh no. Ha? Sige. Dito pa? Take 5. Dan? Ah, dito? Ay, Shanong na. Shanong na ito. Ah, ito na pala yung area ng Shanong. Totoo nga, marami silang mangga dito. Maraming butas talaga dito. So, sabi, dito daw nagkubo. So, natira nila nilang bulaklak dito. Ito. Yung Gong, mahirap dyan. Dito sa kabilang daan. Yun o. Maganda yung tandaan o. Puntahan namin yung taas. Magbubutas na naman kami ng daan. Parang hindi ka dito, taga rito. Ay, hala. Grabe. Sobrang assault. Sobrang slide. Ha? Marulas. Wow. Ay, oo, yun, oo. Yun, oo, yan. Ay, ganda. Yan yung Mount Uriaw. Pero gusto ko sanang maakyat yung talagang tuktok nyo. Hindi ko na alam saan yung daan yan. More or less, sobrang ganda ng nasa taas ang view niyan. Dito kami nakatayo sa Shanong na area. Kung punta mo yung taas niyan, doon ka talaga dadaan sa Kadampak. May daanan mo doon. Mas malayo pa yan kaysa sa Mount San Isidro. Hindi naman. Okay. Ha? Hindi mag-short. Pero may daan po yan.
nga. Guide ka sunod. Bundok na yan. So, Mount Fernandez. Ito yung Shanong Park. Wala bang bundok si Shanong? Ito? Malawak itong ano niya? Noon? Kumain pala tayo muna dito. Wala bang madilim na dyan? Meron pa. Ganda dito sa taas. Oh! Pati sa kabila. Super sulit, pagod. Yung dating biyanan namin doon, parang kanalon. Yung tusok, Oo. hindi ba susong dalaga yan? Ah, dito pala sa kabila. Ano? Binubunot nyo? Hindi namin to binubunot. Yung sa pinaka ano lang, yung parang sa palay lang din, yung ginagamit namin. Hindi na yan sa tutubo. Diyos ko, ang daming bundok dito. Malulula ako. Diyan din yan kahapon. Parang yan talaga yun. Anong part na ba yan? Ay, lawis pala ito dito ng part. Hindi yan. Dito kami sa Mount Shanong ng anong part ng Labrador ito, yung San Jose, Labrador. Ang kasama ko dito yung guide ko si Tuyo. Usapan naming dalawa yung may bakuna at walang bakuna. Siya wala siyang bakuna, ako may bakuna. Ako nagpabakuna kasi kailangan hindi ako makapagtrabaho pag wala akong bakuna. Ikaw, Gong. Anong opinion mo? Anong opinion mo? Anong trabaho? Magmula nung nag-pandemic, Gong, nahawa ka ba sa virus? Hindi naman. So, hindi ka maniniwala dyan sa virus na yan. So, anong opinion mo ay? Tingnan nyo negosyo Ganon din yung sinasabi ng isang yung nagtitinda. Bakit hanggang ngayon, hindi naman ako nagpapakuna, hindi naman ako nagkasakit. Kung magpapakuna ba ako, sigurado ba hindi ako magkakasakit? Sino bang namamatay sino ba yung mga namamatay? Di ba yung may mga bakuna din? Sabi niya. Tawang-tawa ako dun sa na yun. Kasi nga, bawal kung may sakit ka. Ay, oo nga, Kasi daw, para hindi magkasakit.
Kung ako lang, di rin ako magpabakuna sana. Naging makakalimutin na ako ngayon. Magandang tama sa akin. Buti na lang namumundo ko po. Nag-aalibay na lang kung ano-ano eh. Oh. Di sa araw? Oo. Malapit na po kami sa... Oo. Ito, pampalakas talaga yan. Maaga pa eh. Yung iba ngayon, takot sa isinag ng araw. Hindi ko ba maintindihan? Ayun, Kong. Maganda, Kong. Oh. Tingin dito, Kong. Pag-aari mo ang araw. Matataba-taba ang kugon dito, oh. Wow. Sa? Alam mo ba kahapon na disgrasya nga ako, nahulog nga ako sa talahiban. Ang lalim na mga 1 meter yung nahulugan ko kasi akala ko hindi siya bangin. Pag step ko ng ganyan. Hindi siyempre. Buto hindi na ano yung ulo ko dun sa ano, bato. Mataas na po itong mataas na itong. Oh. Pero mas maganda to. Grabe ang ganda. Oh no. This is a pansit. Ha? Ano mo dyan? Mawanted ka. Ayan. Takan mo lang kahit ano. Ganito din kami kahapon. Apakan lang namin. Pero kumakapit kami. Wow. Samit na kami. Ups. Mahangin na siya. Oh no. Parang yan din talaga yung inakyat namin kahapon. Wow. Yan siguro talaga yun. Yan o. Wait lang. Handa. Mayroon pang mataas ko. Pero picture niyo muna ako dito. Sabi, ano niya? Sobrang ganda dito. Diyan ang picture, ganun din ang ano. No? Ilaw? Bakit? Ano yan dito? Promise, yan talaga inakyat namin.
Sige, akit tayo. Ngayon pala nagkikita na silang dalawa. May daan siya, Gong, oh. Gong, may daan, oh. Papunta doon. Ay, meron talaga yan. Yan yung daan ng Hindi tayo dumaan sa daan nila. Dito sa gilid yung daan nila. Ito na naman kami. Nagbubutas ng daan. Sige lang, apakan mo lang. Nasanay na ako ito kapo. Wala kami nakikitang daan. Inaapakan lang namin. Oo. Oo. Ito yung hinahanap ng mga iba eh. Gusto nila ito. Yung isang ano doon sa San Fabian, hinahanap niya kaya ito, Gong. Yung may resort. Yung may resort doon sa ano. Sige, pag ano, kay kontakan kita. Ikaw magpresyo ah. Wow. Oo. Oh, ikaw talaga ang salarin. Ikaw talaga ang salarin. Yeah. May tao dun sa kabila. May katao dun sa kabila. Gawin mo mo. Oh, ano yan siya? Hayop. Hayop yan, Go? Tao. Hindi rin siya gumagay. Ako lang. Oh. Wow. Ito talaga yung pick niya. Oh. Yan, yan ba kaya yung inakit namin talaga? Itong daan na to pala, ano yan? Mababa sa bayan. Itong bundok na to. Eh baka yun? Yan yun. Yan yata yun, hindi ito. Yan yun, yung inakyan namin yan. Nasaan ang kadampat? Ito iba to na bundok. Hindi ba ito yung San Isidro? Ano ito? Ha? Umayos ka, Gong, yung pinakamataas na may tower. Oo. Ay, doon sa kabila. Hindi ito. Iba pa pala to. Ang inakyat namin yan kahapon. Yan, yung nakikita po niyo yan. Yan po. Yun ang inakyat namin kahapon. More or less yan yun. May bahay dyan, may kubo sa baba eh. Diba? Pero ito, kung gusto mo, akyatin natin. Doon tayo dumaan sa Kumalot. Malayo. Malayo. Sa bagay, nasunog yung daan. Oo, makita siya. Oo. Anong bundok yan? Hindi na naman kayo. Hindi nyo pinapangalanan ba? Nakakainis. Yan. Oo. Yan yung tawag nilang ano. Ano? Ang tawag dyan. Ang tawag nilang. Kaya nga, ano? Ganda dito. Ay, ano dito sa isa sa pinakamataas na bundok din dito. Kahit mababalag kasi. Oo. Kahit mataas yun. Hindi, makita dito. Taas din. Maganda talagang view
paano natin akitin yan ay? Akitin natin yan kung dito tayo daan, no? Diyan. Bagay, may tubig ka. Kakainis to. Kinatay. Kakainis to eh. Karating pa sila dito, tapos pinabayaan nyo. Ay, ewan ko ba? Ko yung bundok na yan. Ang pangalan ng bundok na yan ay ano? Nanlargabistaan Mountain. Hindi ko maano. Largabista. Mount Largabista. Tama. Diyan pala yun. Ano, yung, kung saan nagsasite yung mga Hapon noon. Kasi mataas na yan dyan. Oo. Ay, oo. Kaya pala ang dami nilang nilibing ng mga treasure dito, no? Ang dami mga butas. Kasi pala nung panahon ng Hapon, dito yung mga Hapon noon, no? Mga pastilla.